Hey guys, welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to like, share, subscribe, hit mo na ang notification bell para ma-notif ka sa mga future videos ko. So, yun, panibagong video, panibagong gabi, panibagong gabi. As usual, kaya ako nagbo-vlog ngayon dahil tulog na ang aking anak. At meron tayong makeup tutorial. Yes, nabubulol pa. Sana matuto kayo. Sana lang matuto kayo. Sana, yan. Gusto ko lang kasi i-share. Tapos gusto ko rin mas matuto pa. Kaya nagbo-vlog ako. And let's go. We jump to the video. Okay. So, ang una kong ginagawa is, yun, gumagamit ako ng Beauty Beast by Mama Ann Klutz. Parang ito na yung pinaka-primer ko. Binili ko siya sa Lazada. Yun. So, hintay ko lang matuyo. In-spread ko lang siya sa mukha ko. Then, after nun, natin matuyo, gumagamit ako ng Super Stay ng Maybelline na shade na Light 120 Classic Ivory. And eto, Maybelline Fit Me na shade 330 para mag-match la. So, gagawin ko muna. Hindi ko alam kung ngayon, dalawang pump nung 330. Tapos, isang pump ng light. Then, lagay na natin siya sa mukha. Then, after nyan, gamit ako ng foundation brush. Galing din kay Mama Ann Klutz. So, yung tutorial natin ngayon, nakikita nyo naman sa title, is gangsta look. Lalang na-inspire na naman ako sa TikTok. TikTok pa more. Yan, na-inspire kasi ako sa TikTok. Parang, kasi, ang gaganda ng makeup nila, yung parang gangsta look. Tsaka, nanood kasi ako ng Itaewon class. Sobrang, yung babae doon. Parang gangsta look. Parang, gusto ko lang i-share. So, continue to blend. Using, after natin ma-spread, kukuha lang ako ng beauty sponge para matanggal yung excess. Okay lang naman din kahit gumamit kayo ng, ng foundation brush para mas ma-cover up yung mga imperfection niya. So, kasi nag-beauty sponge ako para matanggal yung ibang excess ng foundation. So, after natin mag-foundation, kukuha tayo ng pang-bake. Itong Johnson lang to eh. Then, para lang pag naglagay tayo ng ng eyeshadow, makakatch niya, hindi siya kumalat sa ating makeup. So, after natin mag-powder, doon na tayo sa ating eyeshadow. Galagay lang ako ng concealer or anything na pwedeng primer sa mata para kumapit lang yung eyeshadow natin. So, ang ginagamit kong concealer is yung Maybelline Fit Me na concealer. By the way, din ako nagko-concealer sa under eye ko kasi alam ko, pwede rin naman siya ng pang-highlight ng mga nose to. Kasi hindi na ako kasi hindi naman siya masyadong itim yung under eye ko. Tsaka tipid na rin sa concealer. Kailangan magtipid, walang pambili. So, yun. Kukuha ko ng yung sa palette ng dark brown. Ito. Wish Me Luck. Sana maganda yung kalabasan. Nag-iisip lang ako dito. So, naglagay ako ng foundation dito sa may pinaka-eye crease. Ay, foundation, yung eyeshadow na dark brown no kanina.
So, pagkatapos natin kumuha ng medyo dark brown, parang reddish tone na siya. Reddish? Reddish siya din sa camera, pero dark brown siya. Yung eyeshadow shader brush, kuha ko na. Mas dark pa sa kanya. Ito. Yan. Dark siya talaga yun sa personal. Lagay ko lang siya dito. So, yan. Pagkatapos yan, kukuha tayo ng big blending brush para matanggal yung mga harsh line. Parang i-blend mo lang sila. Pagkatapos nyan, maglalagay lang tayo ng black eyeshadow. Dito lang sa pinakadulo. So, pagkatapos nyan, tanggalin lang natin yung excess powder. Pagkatapos nyan, maglalagay tayo sa ating ilalim, yung kalahati lang. Para gusto nyo pantay agad, maglagay na rin kayo kagad sa kabila. Yun. So, pagkatapos nyan, let's proceed sa liquid eyeliner. Hindi ko na ipapakita. Maglalagay na lang ako. So, after natin maglagay ng, tawag dito, ng liquid eye, maglalagay ako ng, sa pinsa ko ng mascara. So, wala kasi akong curler. Di pa ako nakakabuti. So, mascara muna tayo. So, dahan-dahan lang maglagay kasi baka kamalat. Hindi na. So, after din maglagay ng mascara, lalagay tayo ng eyelashes. So, pagkatapos natin maglagay ng eyelashes, lalagay tayo ng kilay. Kilay. At after natin magkilay, so yung, medyo nabubulol na ako. So, yung, di ba yung parang mga gangsta may pag ganon-ganon. So, maglalagay tayo nun. Maglalagay tayo ng pahati dito sa ating kilay. Di ba sabi niyo? So, may pahati na tayo. Gusto ko sa kabila para ganun. So, di ba? Ang ganda. So, after natin magkilay, maglalagay tayo ng contour. So, ang lalagay kong contour is powder by Sephora. Binigay lang siya sa akin ng tita ko. Yan, ito. So, dahil malaki ang aking jawline, mapanga. Kailangan natin ng contour. So, dito.
Cosmetic kasi sila. Mura lang, 100 lang isa. Pag tatlo yung binili mo, kasama ko yung pinsan ko, kaya bumili kami. So, ang gagawin ko is yung ito lang. Kasi diba sa mga Korea, parang tint-tint lang sapat na. So, dito. So, kasi nito. Try lang muna. Hanggang sa ka pero cute ka. Ganon. Ang ganda nito. Blendable siya ng color. May ganito ako kaso nga lang nasa Nueva Ecija. Doon kasi kami nakatira noon. Pumunta na kami dito dahil nga nandito yung mga kapatid ko. Pinauwi ako ni mama. Pero nakatira kami sa Nueva Ecija. So, pwede na. Medyo dagdagan ko lang konti dito. Para drunk flush. So, after natin maglagay ng, ng blush, lalagay tayo ng highlighter. So, highlighter. Before pala yung highlighter natin, nilalagay muna ako ng tawag dito, ng powder ulit para maset lang yung ibang nilagay natin sa. So, yung pa rin, yung Johnson pa din yung ginagamit ko na powder. Mura lang kasi siya, siguro around 100 pesos. Pero, nasa-set na yung mukha mo. TikTok. So, after natin yun, proceed na tayo sa highlighter. So, ang gagawin ko is yung dito. Pa din dito. So, ayun. Gagamitin pa rin ako ng Vice Cosmetic na ganda pala eh. Ganda pala eh. So, dadagdagan ko ulit yung lip tint. Gagamitin ko yung all-time favorite na lip tint na ni Amor. Pwede kayo mag-order ito, mura lang. Pwede kayo mag-order sa akin sa Shopee. Nagbebenta ko nito. So, maglalagay lang ako ng contact, ayusin ko yung hair, at yung damit ko is papayta ko. Be right back! So, yun. Maraming salamat sa panonood. Sana po may natutunan kayo. Sana po, please like and share my video. Sana po manood pa rin po kayo in the future. At sana po nagustuhan niyo yung video. Maraming salamat po sa support. Thank you! Bye!